Ito ang mga hakbang na kailangang sundin kada linggo upang malinis ang mga canister ng FTS 60. Hugasan ang lahat ng mga parte gamit ang sponge at sabon. Siguraduhin na gumamit ng non-abrasive na sponge. Linisin ang coffee bean canister. Linisin ang product canister. Linisin din ang wheel paddle. Linisin ang spiral auger. Linisin ang mga wheel pin at wheel pin fork. Pagkatapos linisin, isa-sanitize natin lahat ng parte, kumuha ng tubig at sundan ang mga steps para sa paggawa ng 200 ppm na solusyon na naaayon para sa food-grade contact surface. Para sa brand na ito, ang recommended dilution ay 2 teaspoons o 2 takip ng bote sa 4.5 litrong tubig para gumawa ng 200 ppm na solution. Ibabad ang lahat ng mga parte sa inihandang sanitizing solution ng mga 1 hanggang 2 minuto. Ibuhos din ang sanitizing solution sa loob ng product canister at bean hopper. Pagkatapos, banlawan ang lahat ng nasanitize na parte. Patuyuin ang lahat ng mga parte gamit ang paper towel at ilagay sa malinis na tray para ma-air dry. Tapos na ang lingguhang paglilinis ng mga parte ng FTS 60. Kung meron kang problema o karagdagang katanungan, huwag mahiyang tumawag sa Nestle Professional Hotline sa 02-8898-0061 o sa Viber Channel 0961069739 o kontakin sila sa kanilang email na nphotline@ph.nestle.com.